Talagang puro mali. Bakit? Sabi niya, mas matindi. Mas matinding umat Ang na ito. mga Hindi umat ko sinabi na ako ang matindi. Ang mga umat na ito. Ang salapu salip, mas matindi ang mga tao ngayon. Mga maranaw, mga tauso, mga maginanaw. Yung mga salapu salip. Hindi ko In sinasabi the na time mas of may Rasulullah. kita sa sabat. Pero sinabi Maraming namatay sa kanila tungkol sa Islam. Tinulungan nila ang Rasulullah. Pati yung mga pira nila nawala. Yung kaalaman nila sa Islam. Yan. Kayo, mas matindi ka to. Ay hindi mo alam ang Islam. Hindi ko sinasabi Wala kang pira matindi ako. na Pagkabaro. panggasto sa Islam. Hindi. Alam mo, Mali, hindi ko sinasabi mali, mas matindi mali ako yan. sa kanila. Ang sinabi ng Rasul, mga umat na hindi man nila ako nakita pero naniwala sila Ang sa nagsabi ang Ang Rasul Muhammad. mismo ang nagsabi. Mas matindi kaysa sa inyo pa. Nabiro mo, hindi man ako nakita pero naniwala sila sa akin. Kayo sabi na naniwala kayo sa akin, nakita niyo ako. Ngayon, ikaw nga naniniwala ka sa Rasul kahit hindi mo nakita eh. Ang problema yata, hindi Rasul ang pinaniniwala niya, si Adam alayhisalam. Pag magsadat siya, hindi asyhadu an la ilaha illallah, Adam Rasulullah. May Si Otto, gusto niya Rasul naman si manalo Adam. Rasul, hindi Muhammad. sa diskusyon. Yun ang problema. Yun ang problema niya. Hindi Muhammad Rasulullah ang binabanggit niya. Sa Adam totoo lang, Rasulullah. sa tungkol sa Sharia, sa Islam, hindi niya alam. Ang gusto niya, manalo siya para makita ng mga tao na mas matindi siya, mas magaling siya. Pero sa totoo lang, yung mga tao na alam niya ang Islam, Alam mo, sabi niya po tangina sinasabi- itong mga tao Sinasabi ko sa kanila. bakit ganito ang mga paniniwala niya? Hindi ito marunong, hindi magaling. Sinasabi ko Ibang kay paniniwala niya. Mayon, hindi lang Baitullah ang aking pagka-original. Sabi ko sa unang episode natin, kung ako sabi niya magsambayang, ang aking pag ako ay nakita mo nasa Golden Mosque tuwing wakto. Pero ang aking original nasa Baitullah. Mababa pang stages yun. Pero sa katotohanan, ang aking original nandoon sa Allah. Galing ako sa Allah, babalik ako sa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galing ako sa Allah, babalik. Ang aking original nasa Allah. Kayo lahat, tayo lahat, ang ating original nasa Allah. Dahil anong purpose ng Quran sinabi sa ayat na yun? Ang sinabi no, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galing ka sa Allah, babalik ka sa Allah. Ang problema ni Mayon, hindi na makakabalik sa Allah yan. Hindi ko na alam kung saan niya pupunta. Talagang clever si Otto. Kasi Niloloko niya ako. Hindi na na-pick up. Ayaw ko kung saan ito pupunta. Baka pupunta Ang sa sinasabi Surigao. niya, na yung sinasabi niya na walang kosyon. Tama yun. Lahat ng mga tao Gagali. babalik galing kay Allah, bumalik kay Allah. Nang Yan. tanong, makakabalik ka doon? Ikaw, hindi ka makabalik. Makakabalik. Oh, na. Makakabalik kapag matindi ang ilmo Na mo. ganin. Ganun Yun din. ang mas matindi. Kahit sir ka, makabalik. Dahil, ilalagay ka sa nakadyagadam. Ang sinasabing makakabalik doon, nung mas matindi ang kanyang kaalaman. Hindi naman lahat makakabalik. Kasi may narka, may sulga. Kung medyo nagkamali ka, doon ka sa narka, hindi ka talaga makakabalik. Tingnan mo ang paniniwala niya. Hindi tama, mga mali. Bakit? Sino ba ang hindi makakabalik sa Allah? Wala. Kahit yung mga lahat ng mga kuwan, nilikha ng Allah, makababalik sa Allah. Makakabalik pag mga Hindi tao pwede. purified. Nasi Otto na hindi makabalik. Kahit sir, putay na ang ganitong mga paniniwala. Kahit sir ka, makakabalik ka. Mapaparusahan ka kung hindi ka makabalik ka. Si Otto, parang umiwas.
umiwas. Para dahil sa shirk niya, na para hindi makabalik sa Allah, ay hindi mapaparusahan. Kagita shirk ka na, makabalik ka sa Allah na mapaparusahan ka. Alam mo si Mayon, lahat na lang ang sinasabi niya puro shirk. Wala na siyang ibang-ibang. Alam mo, pag namamatay yan, mamatay sa higaan yan. Hindi na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasul ang kanya mabanggit. Alam mo ang mabanggit ni Mayor? Shirk. Siyo to, Kasi walang ilmo. Wala talaga siyang ilmo. gusto niya ma-recognize sa buong mundo. Ang binigay niya sa akin ay yung ini sa akin. Talagang yung tamang akida. Alam niya ang Islam. Masasabi niya ang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dugtungan mo! Wag mo Bakit dugtungin. Hindi dugtungan mo. Sa Islam na malapit ka mamamatay. La ilaha illallah lang. Na la ilaha illallah. Dugtungan mo! Hindi pwede na dugtungan sa Muhammadur Rasulullah. Hindi pwede. Tingnan mo. Yung kamalian sa kanya. Muhammadur Rasul, dugtungan mo. Dudugtungan pa. Kung magsada ka, witness na yan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Yun, dugtungan mo. Pero kung mamamatay ka, hindi pwede na idagdag ang Rasulullah. La ilaha Hindi illallah. pwede. Doon siya Hindi magkamali. pwede. Doon siya magkamali. Kung siya'y darating, doon tayo ni Man magkaintindihan. kana la ilaha illallah ja'al al-jannah. Siya to, dahil sa ini ulama, ini alam. Dudugtungan pa. Doon siya magkamali. Pag hindi niya dinugtungan Kung ang idudugtong Rasul, mo doon siya sasabi. ang Muhammadur Rasulullah, yung mga tao na bago pumasok La sa ilaha Islam, illallah Muhammadur bago Rasul. pumasok sa Islam, nakakatakot na si kailangan Mayon. yan, Doon ako magsaksi ka natatakot. Doon ako ng natatakot Allah, sa kanya. magsaksi Doon ka ako natakot na sa kanya. si Muhammad ay propeta. Hindi pwede na mamatay ka ito, na sasabihin mo pa, La ilaha illallah. sasaksihan ko ang Muhammad. Hindi pwede, yan yung problema bali niya. yan, dahil sa hindi Malaking ulama parusa ito, siya. malaking parusa. Nakiro mo? Ibig sabihin si Mayon, pag siya'y nasa nadya niya, bigyan natin ng liwanag yun ang kanyang akida. Nakakatakot si Mayon. Natakot ako. Daig niya pang nagsir. Daig niya, wati Allah, wati Rasul. Naniniwala ka sa Allah, hindi ka maniwala kay Muhammad. Reject. Paniwalaan mo ang Muhammad, hindi ka maniwala sa Allah. Reject. Paniwalaan mo ang Allah, paniwalaan mo ang Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Kung ikaw ay magsaksi sa sambayang, sabi mo, asyhadu an la ilaha illallah lang, hindi ka magsabi, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, invalid ang iyong sambayang. Hindi siya tatanggapin. Hindi, ako muna. Ipapaliwanag ko, ha? Yan, maliwanag yan. Si Mayon, siguro kung siya'y magsambayang, pag siya'y magsadat na tayatawala, ang sinabi niya, kanyang akida, asyhadu an la ilaha illallah lang, wala nang wasyhadu anna Muhammadur Rasul, hanggang asyhadu an la ilaha illallah. Kasi kung sabi na ako ay mamatay na, ang sabi niya, ang babanggitin niya lang doon, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hindi niya dudugtungan ang Muhammadur Rasulullah. Hindi ka makapasok sa sulga. 100%. Oto, Hindi ka makakapasok. Pag hindi mo dinugtungan ang Muhammad, dahil sa hindi mo alam mga la hawla Islam. wala quwwata. Magtawbat ka mabuti. Hindi mo alam. Mabigat yan. Wati Allah, wati Rasul. Sa totoo lang, sa Islam, iba-ibang prosedur. Kung magsasagada ang tao, katulad ng mga kafir, mga musyrik, mga Kristyan, kailangan idugtong mo ang Muhammadur Rasulullah. Nagsaksi ka sa Allah, nagsaksi ka sa Rasulullah. Ganun din sa tahiyat na mababasa mo. Masasabi mo yan. Takot ako kay Mayon. Hindi na pero iba kung malapit ka mamamatay. Nasa na dyan? May procedure yan. Anong Ang sabihin nakalagay. mo? Anong sabihin mo? Ang nakalagay dyan,
Yung sinasabi ko, La ilaha na illallah. man kana la ilaha illallah jahalan jannah. Yes. Kung yung mga kamag-anak mo, mga tatay mo, anak mo, Tagilid kung dito si Mayul. malapit na Hanggang mamamatay, kalima lang ang maabot niya. ho, katulad niyo to. Kalima la ilaha Oto, illallah. kung Hindi niya alam mga malapit ka hakikat ng Rasul. ngayon na malapit ka Wala, mamamatay. nasilip ko. Malapit ka Hindi niya mamamatay. alam ang hakikat ng Rasul. Hindi Na niya alam. ang sasabihin Doon niya, siya ang sasabi. sasabihin ng mga Hindi niya napag-aralan ang kamag-anak, hakikat ng Rasul. Naniwala lang siya sa la ilaha illallah, walang iba, walang iba, walang iba. Yan ang patakaran. Yun doon tayo. Yan ang prosedur sa Islam. Doon ko siya Yung nasilip. mga iba na hindi niya alam ang Islam, katulad Hindi niyo to, ibang paniniwala niya. Huwag kayong maniniwala sa ganito. Malilito ang mga tao. Huwag kayong maniniwala. Kaya to, talagang hindi ulama, hindi niya alam ang Islam. Nang masasabi niya na yung mga mali, yung mga mali, yan ang mga mali. Ito ang oto. Ang tao, Yun doon siya ang tao sasabit na sa talagang dahil hindi niya nakasunod paniwala ng hakikat ng Rasul. sa procedure Hindi niya maniwala. sa Islam, masasabi niya ang la ilaha illallah. La ilaha illallah, dugtungan mo. Pero si Otto, Ayaw niya dugtungan. dahil hindi siya tunay na Muslim, dahil maraming nasasabi niya na mga sirk na kung mamamatay siya na ang pinaniniwala niya na yung mga sirk. La ilaha illallah. Sabi niya, kung malapit siya mamamatay, na pumunta sa langit. Kung ilalagay sa lupa, Mawala na. kung makikita mo, Wala na siyang bangkay. hukain, Wala na na siya. wala doon siya ito. Ibig sabihin, multo, multo, multo. Malayo talaga ang ano namin kay Mayol. Malayo. Hindi niya tatay na yun. Tingnan mo si Mayol, ha? Wala siyang pinagkaiba kay Abu Talib. Kay Abu Jahal. Si Abu Talib, naniniwala lang sa Allah, pero hindi siya naniniwala kay Muhammad. Ayaw niya magsadat eh. Na ito si Mayol, ayaw niya talaga magsadat. La ilaha illallah lang. Hindi niya durugtungan Muhammadur Rasulullah. Ang sabi niya, kung siya'y nasanadya na, ang babanggitin niya lang dun, la ilaha illallah. Hindi niya dudugtungan ang Muhammadur Rasulullah. Hanggang kalima lang siya. Pero hindi niya napag-aralan ang hakikat ng Allah at ang hakikat ng Rasul. Wala sa kanya. Kaya mamamatay ako sa ka-experience sa kanya. Kailangan mo malaman ang hakikat ng Rasulullah. Kung paano yun ang tulay mo na papunta doon ka sa Allah. Sariyat, hakikat, tarikat, marifat. Sariyat la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah, sariyat la ilaha illallah, tarikat la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah, marifat la ilaha illallah. Hawaluddin marifatullah. Nur Muhammad Hawaluddin marifatullah. Antin. Tama na. Ini yung maniniwala. Tama na. Hindi siya maniniwala. Pero Si Otto, malayo. gusto niya Nakakatakot si Mayol. na marikognay sa buong mundo. Ang sinasabi niya, parang ako ay si Abu Lahab. Hindi niya alam si Abu Lahab. Si Abu Lahab na hindi man naniniwala sa Diyos, ang Allah. Naniniwala siya pero hindi siya maniwala sa Rasul. Siya nga nagbabantay ng Kaaba. Kasi sinong gumawa ng Kaaba kung hindi ang Allah? Kung alam mo ang history, nagdadasal ang si Kwan, Abu Lahab. Ang Hindi. Nagdadasal. Napakita. Nagdarasa siya sa libro. Naniniwala sa Allah. Naniniwala siya. May lumika sa kanya. May ang lumika. tunay na naniniwala. May lumika. Hindi mo alam. Hindi lang siya naniniwala Ang sa tunay Rasul. na naniniwala. Hindi siya naniniwala sa Rasul. Sumusunod sa iyong mga patakaran sa Islam. Pati si Firaun. Hindi mo alam. Pati si Firaun, alam niya may lumika sa kanya, pero nagsabi lang siya sa sarili siya ang Panginoon. Alam niya. Kahit ano pa ang anong pagkatao, alam niya yan. Alam niya, kahit mga sayan. Iba ang alam, hindi ang iba ang naniniwala. Hindi. Talaga. Alam mo si...